ba naman? Ang ganda! Hi guys! Welcome back again to our channel. So the Design Park is back again here in Glacier Residences, Paranaque, and gagawa tayo ngayon ng renovate. Okay guys, no? So nandito tayo ngayon sa Glacier Residences in Paranaque. So ayusan natin itong 40-45 square meter na condominium. So i-furnish natin siya. Simulan natin yun sa dining area. Tapos dito sa side na to, dito ang ating living area. At tapos pasok tayo doon. Nandito naman ang kanyang bedroom. So this is a one bedroom condominium unit with banyo doon, kitchen, at saka yung. Hi guys! Welcome back again to our channel. So yung nakaraan natin, gumawa tayo dun sa kabilang area, which is the kitchen and the dining area. So ngayon, itong area ng unit na to, itong ating gagawin living area, itong media area. So medyo madilim ang video kasi syempre, nasa likod natin yung source of light. So anong gagawin natin dito guys? So sa area nito, kailangan natin ng 2-seater sofa since hindi ka ng cage at maliit, kapit na gawin to the kitchen. Put some carpet para magka-texture ng unit. I'll be using a wallpaper also. Same dito kung sa ginamit sa kitchen. Tapos, gagamit tayo ng mahaba kasi continuous na media area kung saan natin nilalagay yung ating TV. Tapos, accent tayo ng mga ang tawag dito, ottoman. So, gawa tayo ng mga ottoman, medyo bilog, ganyan para hindi maalis din natin yung kanto. We have also a concrete wall here, actually poste. So medyo pangit yung pagkakalagay ng poste, hindi natin maximize yung space. So ito, lalagyan natin ito ng mirror to make it a bit maluwag visually. And then for this area, lalagyan ko dito ng combi blinds. Ilalagyan din ako dito ng combi blinds. Ang color scheme natin would be gray, black, a little bit of gold, at saka konting blue. So yun yung pinaka-rotating accent natin guys. So, simulan natin ang renovation.
Okay guys, so nalagay na natin yung mga basic na na furnitures. Meron tayo dito nga dual na center table. Tapos yun yung ating mga ottoman for additional chairs. And then sofa. So lagyan natin ito ng laman. So isa sa mga favorite natin yung perfume. Kailangan may perfume. Dito tayo sa unit. So isa sa mga favorite natin is itong white tea and ginger. So amoy ano to, amoy papel. Yan. Ito mo. Yeah boy. Close up mo dyan. So, saan ba to? Meron to sa mga department store ng ano, medyo pricey lang pero mabango naman. Sulit siya. Tapos tumatagal siya parang mga 2 months din. Then refillable. Saan natin? Salamat may walang kamay. Yan, ito yung stick. So, apat. Ganito po pagbukas niyo. Kasi pag kukuhin mo, maububos yung kukuhin. Kung kailangan, susi ng kotse. Kasi specific, dapat Mazda yung kotse mo. Ayan na. Bango ang main nyo. Hindi, mabango talaga yan. May wagang kamay, pakitapon. Tapos, pwede rin kayo maglagay dito ng mga candles, yung mga yan, pwede yung maglalagyan niya, yan, may shape yan, perfume din naman to eh. May amoy yan, yan. Yan, so onting art. Yan. Pwede nyo itong lagyan ng stones or mga plants. Yan. And then, ito maliit na planta, pwede siyang lagyan. So lagyan natin yan dito para maamoy. Dito, and then vases. Ito vases, maraming purpose to. Pwede mo lagyan mo kung ano-ano. So basically yun. Tapos, tour po kayo later sa buong living kung ano pa yung mga pwede itagdag. And we have pillow! Yan. So ito yung accent natin dito sa center. Yan. Bitones. Diba? Nice. Ayos. Yun. Di ba tayo sa bedroom? For today's giveaway, designed to inspire, we'll give 30 prepaid cards to our lucky subscribers. To join, simply follow our mechanics. 1. Like and subscribe to our YouTube channel. 2. Follow us on our Instagram account and Facebook page. 3. Comment down below why you like our channel. And comment also your Instagram account. Winners will be picked by a computer raffle. And all winners will receive pin card loads through Instagram. Good luck and enjoy! Magbubungad sa'yo, meron tayo dito nga, fiddle plant. Yan, naglalagay ako ng plant sa condo. Mas maliit yung space para maganda yung circulation ng hangin. Meron tayong supply na oxygen. So, gano'n siya dyan. So we have a queen size bed.